Sa akin, sa opisina ko ng NCMF uh, Region 9, ang trabaho ko lang doon, nag-translator uh, lang ako talaga. Kung halimbawa ay translate doon, pupunta sa opisina namin, translate Arabic to English, English to Arabic, kung ano mang salita. So, yun lang ang trabaho ko doon. So, ngayon, inuutosan nila ako itong sumasama dito sa itong pagliving Kasi doon sa opisina namin, walang ibang imam doon, kundi ako. So, ako nang tinatawag nila ang ginagawa namin, pagkatapos ng uh, soko, i-check doon, ibabalot namin sila para hindi kami mahirapan. Ilagay namin sila ng may tulda. Siyempre, eh, may amoy na yan. Yung mga sobra ng tagal, halimbawa mga siguro mga four days o kaya mga one week. Pag binalot, uh, mawala talaga ang amoy. Tapos uh, ilagay namin sa kwan, sakay namin sa truck. Pupunta na kami dito sa ilibingan. Pagkatapos mag-ukay, ilibing namin na dito kaagad. Ang hirap uh, pag hiwa-hiwalay, iba-ibang ukay. Isabay namin na kasi para hindi kami mahirapan. Eh. Sa ngayon, hindi kami nag-pray. Pwede din, bahala na dyan ng Panginoon sa kanila. Yung mga nalibing namin, yung iba, nagyan lang ng kahoy para malaman ilang tao yung one, two, three, hanggang six or ano. Walang marka yan, walang marka. Hindi namin alam ang kanilang pangalan o kaya anuman sila o kaya galing saan sila. Basta wala kami kaalam-alam doon, wala akong kakilala. Mula noon, naglibing kami doon sa kabila. Hanggang ngayon, wala pa rin dumadalo dito ng mga pamilya nila. Kamaganak o kaya ano, sino man wala. Uh, yun ang problema dito. Pag isang tao na nagkagawa ng masama, halimbawa mga Muslim, pag naggawa ng kasamaan yung isang tao, halos lahat ng Muslim sabihin masama o kaya ano man. Hindi man pareho-pareho ang tao. Pareho rin Muslim o Christian. Kailangan talaga kung sino mang naggawa ng ano mang ginagawa niya, yun lang para sa kanya. Yung isang tao, hindi natin pwede sabihin Muslim. Lahat ng Muslim pareho ang gawin. No? Kasi iba. Sana lang. Ganun talaga. Sana wala na kaming ililibing. Uli. Oo gusto ko lang matigil o kung ako lang ang tanungin